What's up mga yoy? For today's video, as you can see, inigitawa na sa LN Takeout Pansit Malabon. Matik na kan mga yoy. LN Takeout Pansit Malabon is the original and the first to offer Pansit Malabon here in Albay. English pa mo yoy! Marasa pa! Garantisadong masiram, abot kaya pa na pwede nyong enjoy ni kanse mo mga kopisina, barkada, lalong-lalo na syempre ni kanse nyong pamilya. Swak na panganda, maski unumang kanse nyong okasyon. Located lang siya mga yoy sa ang pangyayaring motor trade sa Ligao City, McKinley Street, Barangay Calzada, Ligao City. Takal sila mga branches mga yoy sa Old Albay, Kamalig, Tabaco, Ginubatan, Sorsogon, Kumadkad, Naga, Pili, Iriga, at sa Piuduran. At pwede nyo siya nang i-contact sa mga numbers na nakikita nyo yan sa video. Batik na kan mga yoy! Once na nag-order ka edi sa LN Takeout Pansit Malabon, siguradong bagong luto kan pirmi mga yoy. Always made to order, kaya sigurado kang quality. Nakita nyo mga yoy, toppings pa sana, sulit na. Video pa sana kan mga yoy, natatakam ka na. Paano pa raw kung mismong nananamitan mo na? Patik na kan mga yoy, umorder ka na edi sa LN Takeout Pansit Malabon. Kepan ko pa bang magbisara? Enjoyin nyo sa nakaling video mga yoy. Sisigurado ko sa mong matatakam ka, dawa nagkikita ka sana. Tay tayoy. At syempre mga yoy, masiram ka di i-share. Share tayo din sa mga kapitbahay ko mga chikitings. May pa-takeout si LN Takeout Pansit Malabon Kiyuyi. Kaya share naman sa mga kapitbahay ko mga yoy. Lalo nga din mga chikitings na mga kapitbahay ni yoy. Baka, huwag mantasan na kan mga kus. Siram? Siyempre, di mangan mga pwedeng di namitan ni yoy. Bagtak nga ni yoy. Wow! Tang siram! Kaya uno pa kaninilat nyo mga yoy. Itunan nyo na mga yoy kan pinakaaraning branch ni kan LN Takeout Pansit Malabon yan sa inyong lugar at matesting nyo kung gasisay ka di ka siram. Matik na kan mga yoy. Puwerte! At syempre, like and follow LN Takeout Pansit Malabon Facebook page. Matik na!